Malabo na ang yung sa akin. Pag mapuno na yung yelo na sa imabaw, mayabo siya. Mapuno na siya ron. Yung yelo, o yan, o yung yelo. Ayun sa! Yung yelo, pag mapuno yan, mayabo na na. Ka-nice! Summer na! Tara, ikot tayo! Ligo tayo. Hi guys! Ligo tayo dito sa nandito kami sa Miramar swimming pool. Sa swimming pool ng Inga. Maraming naligo kasi ngayon is Mother's Day ngayon. Ang daming naligo sa pool. Yan, okay lang naligo kayo.
marami yung tao. Eh, ngayon, madami-dami na kanina sa konti lang kami. Ayan, meron na dito. Sa taas, kanina, sa taas.